What's up guys? So today meron na naman tayong bagong extreme smile rehab. So from this to this, at ang napakagandang question natin for today, gusto nyo ba ng denture na hindi kayang tanggalin ng dila nyo at hindi kayang tanggalin ng kahit na anong bubble gum? So if you guys want to find out how we did it, stay tuned. So guys, eto nga pala ang case ni Sir. So kung titignan nyo, 5 na lang ang ipin ni Sir, putol pa yung iba. So, kailangan ko tong 5 na to since hindi pa sila gumagalaw. Ang gagawin natin dito is i-root canal na natin sila at gagawin natin sila, lagyan natin sila ng dowel para sa ganun tumibay lahat yung ipin at magamit natin sa ating denture. Ngayon, ang gagawin natin sa upper ay porcelain fused to metal with precision attachment. Yung precision attachment, ito po yung parang bola na ito na nakikita nyo, and itong bola na to na male ay sasaksak po dun sa female na nasa loob ng denture. Ang kagandahan dito, kapag pinasok mong ganun, napakatigas nito at hindi mo siya kayang tanggalin ng dila nyo o ng kahit na anong sticky foods. Hindi kaya. Kaya nito lahat ng pagkain like steak or crispy pata, bahala kayo sa buhay nyo. Kaya lahat ito ng kahit na anong pagkain na hindi magrarak, hindi matatanggal. At lalong-lalo na, hindi rin matatanggal habang nagsasalita ka. Ngayon, since 5 na lang yung ipin ni Sir, lahat yung 5 na yon magkakapit bisig sila. Kaya yun, gagawin nating porcelain fused to metal na bridge. Magkakapit bisig sila lahat para magawan ng magandang denture yung ating likod. So yung lower ni Sir, mga kaibigan, madali lang ginawa natin. Nilagyan lang natin siya ng fixed bridge sa baba para magkaipin na rin siya sa mga likod. And ginawa natin yun kasi para pumantay yung ating magandang smile sa taas dun sa lower. Kasi una-una, pangit na rin yung lower ni Sir. Braided na, pangit na itsura, puro mga pasta na, and kailangan lang natin pagpantayin para of course maging sobrang ganda ang ating smile. So guys, eto na si Sir. So kung titignan nyo, napakaganda na ng ngiti niya. Yung lower, pantay na sa upper. Kung titignan nyo, 5 lang yung ipin sa taas, pero ganun pa man, pag kinabit na niya yung kanyang denture with precision attachment, parang kumpleto na lahat yung ipin. And of course, ito ay talagang pangkain at maganda ang itsura. So, yun ang priority natin kay Sir. Yun ang sinabi ko. So, nagpapasalamat din ako kay Sir kasi talagang malayo pa talaga to. Nasa ibang lugar pa talaga si Sir at nag-airplane pa siya papunta lang sa amin. So, maraming salamat Sir sa inyong tiwala at hopefully mag-enjoy kayo sa inyong ipin. So, thank you guys for watching my videos, guys. Para sa mga bago kong viewers, please paki-subscribe and please paki-ring yung notification bell. Maraming salamat po mga kaibigan and goodbye.